ating cheese. Lagay na po natin. So, ang una ko lang po gagawin, mapupulan ko lang po muna yung ating macaroni gagamitin. Lalagay na po ako ng mainit na tubig dito para mas lalagay po. Kumukulo na po yung ating tubig. Ngayon naman po maglalagay na tayo ng oil. Lalagay ko na rin po yung ating macaroni. Ito na po guys, lain na natin. So, set aside lang po natin dyan hanggang sa medyo lumaki. Ngayon naman po, i-mix na natin ng lahat-lahat ng ito. So, unahin ko lang po yung ating protracted. Yung ating bases. Bago natin ilagay yung ating macaroni. Ngayon naman po, unti-unti natin ilagay yung ating macaroni. Ngayon po, inilagay ko na lahat. I-mix well lang po natin.